Hi guys! Today I want to share with you 6 reasons why I started trading. So whether you're a beginner or you're just curious about trading in general, I hope my journey would inspire you and would guide you. Hi! My name is Christina and in this channel, I talk a lot about trading and investing in the stock market. Pero ngayon, I want to talk about 6 reasons why I started trading. So when I started in the stock market, yung pinag-aralan ko yung paano mag-invest or paano kumita sa si stock market, my original intention was for the long term. So, nag-invest ako sa si stocks with the goal na long term siya. And within a span of less than 3 years, nakita ko na meron talaga siyang potential to grow in a shorter period of time. So, parang na-open yung mind ko na hindi ko pala kailangang mag-intay ng like super tagal na pang-retirement levels yung tagal nung paghihintay ko. May ibang way pala or ibang strategy that I can do in the stock market also na pwede rin siyang pang-trading. So the first reason talaga is chepre dahil sa kitaan ng beras. So in this day and age, they call it financial freedom or time freedom. It became one of the reason kasi syempre when I am settled na, ito na yung long-term portfolio ko. andyan yung mga stocks na I know I have the capacity to hold on for the long term. Meron na akong par parang leeway ba na etong fund na to, I wanna try trading so that I have an additional stream of income through trading. So, I have my full-time job, tapos etong portfolio ng stocks, it's giving out dividends, tapos kumikita din ng capital appreciation yung iba. So, eto would be for me another stream of income. So, yun yung reason ko kung bakit tinry ko yung trading. I started doing that on the side, trading Philippine stocks, tapos nung parang medyo feeling ko okay na, nag-trade naman ako ng other markets and then I also tried trading crypto. Hindi ko pa na-try mag ng forex so if may mga nagtatanong about it, um I don't have any answer to that. Pero yun yung first reason. It's for additional stream of income for me. Second is to beat inflation. No mga medyo unang part na I was learning about investing in the stock market, sabi nila it's a good avenue or investment investment vehicle para mabit yung inflation. So in the Philippines, ito historically yung percentage of the inflation rate. And then they're saying na if sa bank ka mag invest hindi pala sa bank mag invest sa bank mo ilalagay yung pera mo, a certain percent na mas mababa sa inflation. So technically, pag-isipin mo, pag iniwan mo yung pera mo dun for a long time, nawawalan ng value yung pera. So it has to be in a vehicle na it would beat inflation. So I feel like yung stock market is a way kasi ato historically yung annual return hindi lahat ha hindi naman lahat sila ganyan tapos hindi naman siya fix pero at the very least may mga moments na mas mataas talaga siya compared to just putting it in the bank so imagine dun sa side naman ng trading na you get that percentage in a shorter period of time parang less than one year yun yung isa sa naging reason ko why I started trading for sure merong mga months na loss, maraming trades na loss, na sana nilagay ko na lang siya sa bangko, pero may mga moments din na as in nagdo-double and nagtitriple siya, more than the inflation rate currently. So that's my second reason is to beat inflation na in the long term, as I continue to do this, na may mga wins na trade na would give me higher returns than just putting it in the bank. My third reason is my passion for learning. I don't know about you, pero sobrang nag-enjoy ako pag meron akong natututunan na bago. And what I like about trading is that parang hindi siya natatapos. Parang there's always something that I can learn. Parang feeling ko laging may bago na matututunan. Parang laging may nagpipik ng interest ko na gusto ko laging matutunan. Parang laging may kailangan akong aralin at pag-aralan at matutunan. So, ina-enjoy ko yun. So, that's another reason why I started trading. In relation to that reason, yung fourth reason ko is the challenge and excitement. So bukod sa nage, enjoy ako na mag-aral, matuto ng bago. Ewan ko ah, nakalaro na kayo ng RPG. Parang laging may way para mag-level up ka. Parang lagi kang may boss na kakalaban, na nahaharangan, tapos pag nalampasan mo yung tumataas yung XP mo from analyzing market trends, from making strategic decisions, trade planning, pag-review ng trade plans, pag-execute -e ng trade plans, parang game siya for me. It just keeps me engaged in that. Parang lagi kang may kinakalaban na big boss, pero, syempre, hindi big boss. Sarili mo lang din yun. Sariling stats mo lang din yung nilalabanan mo. Ewan ko baka ko lang yun. Although, there are some moments na it gets boring. Siguro side quest na lang yun kung iisipin nyo. Pero that's one reason why I started. Medyo nung simula, parang ganun yung atake niya. Next reason is for flexibility and freedom. Nung nag-start ako, nakikita ko yung mga ibang tao na they're trading on their phones, they're trading when they're traveling, you're traveling, this week kinikita kang pera, Psh! Pwede yun. So, nung nakikita ko sila, sabi ko parang bet ko yung ganun na flexibility and freedom that it gives na as an introvert, wala akong kakausapin na tao. Like, I'm just on my phone or on my computer. Sobrang sold ako doon. So, that's one reason kung ba't pinag-aralan ko din talaga to. Ultimate introvert hack siya, guys. And the last reason is long-term wealth building. For me, it's a powerful long-term wealth building tool. Mahaba. Yung iba, sinasabi nila na para siyang gambling or short-term trading lang siya. Pero kasi the strategy that I do, di ba I mentioned earlier, meron ng portfolio for the long term, tapos try trading on the side. So, with that set of trading capital, ang ginawa ko when I was starting, except lang ako ng amount for that. Tapos, tung unti-unting, hindi naman siya agad kumita kasi, syempre, pag-aaralan mo pa din siya. Tapos, may mga lugit, siya may mga maling desisyon din naman dahil sa buhay. Pero, nung mga unti-unting kumikita na siya, the profit there, especially nung nag-2x na siya, nung nag na, so, parang bawi ka na dun sa capital. Ang ginawa ko, winidraw ko yun, tapos, nilagay ko dun sa funds for the long-term na portfolio. Naging ganun yung cycle niya. Pwede ko naman siyang iwan dito, like, let it compound, tapos hayaan mo lang siyang magdoble or magkumita siya. May mga gumagawa naman ng ganun. Pero just for me, what I did and what I thought was best for my goal is tanggalin ko yung original of that, tapos tanggalin ko yung, albao may kumita na trade, tanggalin ko siya there, tapos ilagay ko siya doon sa portfolio na for the long term, doon siya nagbibigay ng dividends, tapos yung nagbibigay din ng capital appreciation. So again, that's my strategy that works for me. Maaaring sa iba-iba yung ginagawa nila. Pero yun nga, I'm just sharing the six reasons why I started and yung sa tingin ko that would help me during that time then in that season na would help me grow yung sinet kong investment capital for that or trading capital for that. So those are the six reasons why I started trading. It's been a journey of continuous learning, of growth, of personal development, at marami pang iba. So if you're considering starting your own trading journey, I hope that this video has given you some insights and sana inspiration then to come up with your own reasons kung bakit mo gustong gawin to. More than the reason number one na natin. If you found this video helpful, pakilike naman yung video. Alam niyo guys, lately na na ko na nakakatulong pala siya sa algorithm. So, ilike niyo yung video. And if you're not subscribed yet, consider subscribing. I create videos about trading and investing in the stock market for beginners. Thank you so much for watching and I will see you on the next video. God bless! Ko.